back to my channel. So for today's video, I will be doing a Zoom makeup tutorial. Pang online meeting, pag meron kang class sa online, meron kang meeting online, basta merong meeting, ayan. This is the look that I made. Ayan, very simple lang. And you can also use this for your live stream kapag nagla-live stream ka madalas, ganyan. This is a monthly challenge of May Domina Organic. So if you wanna know how I made this look, please keep on watching. Also, beware, meron akong kasama kasing makulit. Ayan. Ayan, siya yung ating guest today. Makulit to, lahat ng makeup ko tinapon niya. Makikita niyo sa video mamaya. Ayaw ko lang kung nasama ko sa clips, pero ayun, tignan mo, nangangot siya na kulit. Ayun guys, see you guys on the next clips. Meron akong guest dito na mamaya makikita niya sumusulpot at naririnig niya na siya. Ayan, say hi. Ayan, siya yung guest ko ngayon. So, challenging talaga tong makeup na to. Bukod sa it's a monthly challenge from May Domina Organics. Challenge din talaga siya kasi gagawin ko siya with this little one right here na ayaw makisama. So, yun. Let's start with the tutorial. And guys, gamitin ko yung foundation ko. Pag-prep na ako na skin before ako umaga. Tapos, magpapag-tayo na ako. Talagyan natin sa mukha natin. Ayun. O, para siya. Thank you, Lord. Ayan. Inirect ko na sa mukha ko yung pag-pump kasi challenging na, sabi ko sa inyo. Tapos, i-blend ko lang siya using a sponge. This is how I do it, guys. At magkaiba tayo ng preference when it comes to doing our makeup. Tapos, ayun. This is what I usually do kapag may mga Zoom meeting ako. Siyempre, dapat presentable ka, ganyan. And all. The question is, how I started being an influencer. Nag-start talaga siya unexpectedly on the last term of my pregnancy, last 2019. I didn't expect na magiging mommy vlogger ako kasi before talagang gusto ko maging beauty vlogger. Ayun. Nag-start ako noon, matagal na, way. 2013 pa ata. Tapos binubura ko lang yung content ko kasi feeling ko hindi siya ganun maganda. Kasi ang standard ko noon yung mga international influencer na sobrang maganda talaga yung mga content nila. Ayan. Inaagaw niya na po yung aking salamin. Ayun, nangungulit na siya. Blend lang natin. Oh! Ayun na, tinanggal niya na. Gugoy, tinapon mo na! Ha? Kulit-kulit mo! Dito ka. Guys, nakat tayo kasi medyo hindi pala medyo, tinapon niya na yung aking gamit. Kinalat-kalat niya na, ayan na naman siya, may nakita na naman siyang bago. Tapos yun nga, hindi ko in-expect na mag-start ako as mommy vlogger talaga. Doon ako nagkaroon ng mga exposure. I mean, yung doon ko nalaman yung mga ano ba, yung kalakaran sa influencing world. Tapos doon ako nagkaroon ng opportunities. May mga brands na nagtiwala sa akin, who trusted me to do to work with them or to collaborate with them, which I am always thankful and grateful. Ayun. So, gusto ko lang talagang vlogger kasi wala, madaldal talaga ako. Minsan ini-imagine ko na may kausap. Bata pa kami, ini-imagine ko na may nag-i-interview sa akin. So, yun ko yung yung pag-vlog kasi nagkikwento ka habang nag-video ka. Ganun kasi nasa imagination ko noon. Tapos yun guys, na-blend ko na. Babalikan ko kayo guys, talagay ko lang yung kilay ko and I'll be back. So yun guys, silipat ko yung tawag dito, yung camera na medyo mataas.
ayun guys, meron tayong tatlong shade from may Domina Organic. So, meron tayong Gritty, Girly, and Gutsy. Swatch ko siya sa hands ko, tapos papakita ko sa inyo. So, ayun guys, ito yung swatches. This is the Gritty, this is the Girly, and this is the Gutsy. As you can see guys, yung malapitan, wala siyang patchy na, hindi siya patchy i-apply. Very smooth i-apply, very lang. Ayan o. Ewan ko lang kung nakikita niya ng maayos, pero yun. So, sa cheeks natin, lalagay natin tong si Girly, kasi siya yung medyo pink. Lagay natin si Girly sa cheeks. Subtle lang na pink. Ito yung perfect for daily talaga si Girly. Ayan. Perfect to for high school student. For me, kasi ito yung hindi siya talagang, alam yun. Hindi siya yung waving the girls. Hindi ka mapagalitan ng mga teachers, Tapos, ayan, bumababa yung camera kasi may makulit dito. Tapos meron, naglalagay ako minsan sa chin. Lang, para tapos konti sa nose. Is yung Girly, ito yung medyo pink. Tapos, for my eyes, sa pag-desisyonan ko, gagamitin ko si Gritty kasi siya yung medyo orange. Ayan. Oops! Okay lang guys kasi blendable siya as in. Super blendable. Hindi ka mahirapang mag-blend. Diba? Ang ganda ng pagkaka-blend niya. Multi-use talaga to. Instant drying nila. Diba? Ito tayo naman sa kabila. Yun. Diba? Ang ganda niyang ilagay kasi wala ko nakikita niya sa ng camera ko pero ayun na. So, for the lips, gagamitin ko naman si Gutsy. Ayan si Gutsy. Ito si Gutsy, yung red. Kasi mas gusto ko ng red talaga sa lips. Mag-curl ko muna sa lashes. Anong titit? Volumizing talaga to. Tapos lengthening. Oh, diba? Ang ganda ng mascara na to. Ayan. So, yun guys. Ito na yung final look.